Guys, ngayon gagawa po tayo ng graham cake or tawag nilang mango float with fruit cocktail and a coffee flavor. Ito po yung mga sangkap na dapat natin ihahanda. Graham crackers, mango, fruit cocktail, condensed milk, all-purpose cream, and coffee, whatever, any kind of coffee. You can use any kind of coffee. Gawin po natin. Mix po natin yung condensed milk at saka yung all-purpose cream. Mix lang po natin. Sisimutin natin kasi sayang. Simot-simot. Yan, ilagay na po natin ang all-purpose cream. Haluin lang, paghaluin. Lagayan. Yan. Tapos, yan, gumawa na rin ako ng coffee. Didip natin yung crackers sa coffee para magka-flavor siya ng coffee flavor. Yun, gagawin natin. Buksan na natin yung graham crackers. Ididip po natin yung crackers doon sa coffee para yung crackers maging malambot siya, para hindi siya mag-dry. Kaya doon natin siya i-dip sa coffee para maging coffee flavor siya. Yan, ganyan lang. Naghugas na ako ng kamay, ha. Yan, ganyan lang, kami lang din naman kakain yun. Sa mga sensitive dyan, magamit kayo ng gloves. Ganyan muna yung crackers sa pinaka-ilalim. Tapos, after that, lagyan natin ng cream at saka yung milk, condensed milk na nakamix. Yun. Lagyan na natin siya. Ayan lang. Very, very easy, guys, yung paggawa ng graham cake or graham or mango float. Ganyan lang siya. Kanyang diskarte sa buhay lang. Yun. Tapos, lagyan na natin ng mango. Tipin sa inyo kung gaano karami ang mango ilalagay nyo. Lasang mango siya. Saka, may mix na coffee. Ganyan lang. Ito mo lang gagawin ng ganyan. 3-layer ba or 4-layer, it depends on you guys kung ilang layer ang gusto nyo mangyayari. Ganyan
Yan lang, crackers uli. Yun. Lagay natin sa ibabaw yung fruit cocktail. Lalagay natin sa ibabaw. Pero optional yan lang guys. Kung gusto niyo puro mango, okay lang din. Sa akin lang yung style. Lagyan ko siya ng fruit cocktail para marami siyang flavor na malalasahan, diba? Ganyan. So ngayon, tatakpan ko siya. Dinurog ko yung crackers. Ilagay ko yun sa ibabaw. Dinurog ko yung crackers. Dinurog ko siya. Ilalagay ko sa ibabaw. Yan. Ganyan lang. Diba? Depende na sa'yo kung lagyan mo siya ng design sa ibabaw. Yan, tapos na po siya. Tapos, ilalagay natin ito sa fridge. Siguro mga 1 oras o 2 oras. Takpan muna natin ang stick wrap. O yun, depende sa inyo. Walang takip yung ginagamit na lagayan. Gamitan mo ng plastic wrap mo o alam mo ng foil, depende. Ayan, ilalagay na natin siya sa fridge. You can put it around 1 hour or 2 hours, it different. Kasi palalamigin lang naman natin. Yun, takpan na natin at ilagay na natin sa fridge. Masarap yan. Ayan, nilagay ko na sa fridge. Okay. Now our mango float are ready to eat. There guys. Look at that. Looks yummy. I hope
you enjoy watching my graham or mango float. Please don't forget to like and share and subscribe my channel. And if you like it, guys, thank you for watching. See you in my next videos. Village eat. Village eat. Okay, bye-bye. Thank you so much.